Good afternoon guys, so welcome back to my channel. So kung bago pala sa channel ko, please don't forget to like the video and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads. So ito for today guys, andito tayo sa Avanza. Ang issue kasi nito is naka-check engine. Ayan, hindi ko na ibubuksan pero naka-check engine yan. Hindi nawawala yung kanyang check engine kapag inon natin. Tapos na-scan ko na rin siya. So ang issue niya is yung oxygen sensor. So usually guys, ang basic troubleshooting kapag oxygen sensor may problema, try nyo mo nang linisan. Kung madadala pa siya, try nyo linisan. Ibabad nyo sa gasolina ng 24 hours tapos linisin nyo. So tapos i-try nyo ulit. Tapos check nyo yung mga wires kung may putol. Mula doon sa oxygen sensor, yun sa kanyang wires, pati doon sa loob, papuntang makina, yung pinagdudugtungan niya sa socket kung may putol. Pero kung wala naman and then binalik nyo na yung oxygen sensor, nandun pa rin yung check engine, try nyo reset, tanggalin yung negative terminal for 10 minutes. Kapag ka nandun pa rin, hindi na wala, ibig sabihin may problema talaga ang oxygen sensor. So usually kapag ka yung ibang mekaniko, pagka may multimeter, sine-check pa nila yung mga voltage. Pero sa atin kasi since kung DIYer ka naman, usually walang multimeter. So ang pinaka the best dun, palitan nyo na yung oxygen sensor. So ako, ito yung nabili ko guys. Ayan. Sa Shopee. So 900 plus siya. Yan. Ito yun sa Avanza. Yan. Ito yung nabili ko. Yan. 2011 na Avanza to. Tapos kung magtatanggal kayo, bibili rin kayo ng special tool. Kasi mahirap siya kung regular tool lang gagamitin mo. Mahirap siya dukutin. Mahirap siya pihitin. Plus gumamit kayo ng breaker bar. Kaya kailangan talaga may breaker bar ka para madali siyang tanggalin. Kasi kung wala ang nito at breaker bar, medyo challenging siya. Ilalagay ko lahat ng link kung saan ko siya nabili. So ito guys, guide lang ha kung saan ko ito nabili. Ang tip ko kasi lagi pag bibili kayong online, magbasa kayo ng reviews before kayo umorder para sigurado. So yun, papakita ko na lang sa inyo kung paano. At saka ilalagay ko yung link nitong dalawa sa description ng video. Panoorin nyo na lang. At saka basahin nyo kung gusto, kung magkaka-issue kayo, para doon na lang kayo bumili kung gusto nyo. Basa-basa rin ng reviews. So yun guys, yun yung oxygen sensor ng Avanza. So ito. Ayan. So ang gagawin natin dyan, tatanggalin nyo to. Tanggalin nyo muna yung socket. Ayan. I-press nyo lang naman to dito. Tapos hugot. So yan. Tapos yun, kailangan nyo lang breaker bar. Ito. Tsaka extension. Kasi medyo matigas talaga siya. Tapos salpak nyo yung special tool dito. So yan, paligan lang siya. Tapos ang gawin nyo, yung may uka, yung may butas, yan may uka. Yan yung dyan nyo ipapasok yung wire. Ayan. Tatapat nyo yung wire dyan. Yan ang purpose nyan, para yung wire, pag pinihit nyo siya, dyan siya nakatapat yung wire. Tapos salpak nyo lang. Ayan, ganyan. Ayan, pag ganyan yung wire. Ayan. Kaya lang may special tool kayo, kasi pag ginamitan nyo ng ordinary wrench, hindi yan papasok dahil may wire. O kaya, ayun, yung sakit, hindi papasok kasi yan basta-basta. Or pwede naman ano lang yung wrench, kaso lang mahirapan kayo magtanggal kasi napakatigas yan guys. Hindi yan isang pihit lang, tanggal yan. Tapos persahin nyo. Yan, breaker bar, persahin nyo, ikot pa kaliwa, ay pa kanan para matanggal siya. So ito niluwagan ko na para mabilis. Pakita ko na lang sa inyo kapag natanggal na. So kapag lumuwag na, dandahanin nyo na lang pag-ikot. So yan guys, taluwagan na natin siya, so pwede na natin hukutin. So yun. Ito yung ating luma oxygen sensor, medyo luma na talaga. Tapos ito yung bago natin. Kumpara mo yung bago at saka luma. Ayan. Match naman siya. So wala nang special na gagawin dito. Salpak nyo lang ito ng salpak nyo lang ito. Ayan. Salpak nyo lang. Tapos higpitan. So ano lang naman yan, para lang nagkakabit ng bolt. So yun, pag masikip na siya, saan nyo gamitan ng special tool ulit. Yun, ingatan nyo lang yung wire. Makapasok bakit sa butas yung wire, para hindi siya masira. Ayan. Ganyan, breaker bar, tapos ipitan nyo lang. Ayun, tingnan yung wire, nandun nyo sa may butas. Tapos ipitan nyo lang ng gusto. So yun guys, nahigpitan na natin siya. Then kakabit nyo lang itong sakot na natin guys. Tapos doon sa mga naputol na yung ganito, yung sa bitana ng socket, bubili kayo ng ganito. Ayan, mura lang to, isang set to sa 200 lang to, parami. Series alpak nyo dyan para hindi siya gumalaw-galaw, kasi pag nagalaw-galaw masyadong ano. O kaya ang gawin nyo rito, ano, pwede yan dito sa gilid na to, yan. Pwede yung lagyan ng ito, itong side na to. Pwede nyo lagyan ng table tie, tapos tali nyo rito. Gawin nyo lang ng paraan para hindi siya gumalaw-galaw. Wala na. Yun. Check engine, wala na. So yun, wala na. Parang yung ano. I should fuck her in the best.